Ito yung laptop ko na Lenovo 2020 model. Dati in-upgrade ko tong RAM. Nagdagan natin yung soldered niya ng 4GB RAM lang to dati. Ayan yung soldered na 4GB RAM. Dinagdagan natin siya dito. Ayan. So ito yung pinapalit natin dati dyan na from 4GB RAM, dinagdagan natin ng 8, naging 12GB kasi dinagdag natin 8GB RAM. So 12GB RAM na to. So ngayon dadagdagan naman natin siya ng SSD pa. Yan. SSD na na 480GB of capacity na siya. Kasi meron siyang slot dito, ayun, kung makikita nyo. Meron siyang slot dyan. So dadagdagan natin yan. So gagawin muna natin, i-disable natin tong battery bago natin ikabit tong SSD drive. Yan. So wala akong stand-up video kaya pakita ko na lang sa inyo mamaya pag naikabit ko. So ayun, disconnect na natin yung battery niya. Na-disconnect na natin yung battery niya sa port niya. So ilalagay na natin tong driver na to sa SSD na to dito sa slot niya para bumilis yung ating PC. Dati mabilis, ngayon pabibilisin na natin siya. For the views lang. Ayan. Tatanggalin natin to. Ito yung naka-seal pa to ng tape. So tanggalin natin to. Ayan. So hindi ko na muna ma-video yung isa na kasi wala pa tayong stand ng wala tayong phone holder o stand para i-video ko isa. So isa lang ang pagbibideo ko. So ayan, makikita nyo mamaya. Hindi ko na nga pinakita ulit yung paano ko binaklas to. Ito lang ginamit natin yan, screwdriver na to. Ito lang Philip type. Tapos ginamitan natin to ng card. Gamit kayo lagi ng card kapag pag magtatanggal kayo ng cover ng laptop. Yan, kung paano mag-upgrade yan. Gamit lang kayo lagi niyan for safety at hindi masira yung cover niya. So ito na, disconnect natin kanina yung battery. So tinanggal din natin tong battery. Tinanggal natin yung mga tornilyo na to para maikabit nating maigi tong SSD card na to, tong driver ng tong 480GB na SSD. So ang ginawa natin, tinanggal natin to, dinisconnect, tinanggal natin tornilyo para matanggal. Ngayon tatanggalin na natin to. Tinanggal natin. Ito na yung battery niya. So lapag lang muna ulit natin dyan. So isa na ulit, kakabit na naman natin itong itong pagko-connect nito kakabit yan. Yan, ganyan yan. So tinanggal ko yung battery para maiangat natin to. Yan. Kasi may ribbon yan. Take note, ribbon to, be careful tayo lagi sa pagtatanggal ng battery, baka sumabit tong ribbon yan. So para maikabit nating maigi to, tinanggal natin yung battery para ito mag-move, gumalaw. Yan, nakita nyo naman. So kung di natin tinanggal yung battery, hindi natin may move yan. So yan, kakabit na natin. So yan, i-stop ko lang muna ulit. Tingnan nyo na lang mamaya, panoorin nyo na lang. So ayun, naikabit na nga natin tong SSD card na to dito sa slot niya. So dalawa ng nito, kumbaga meron siyang ito dati yung M.2 na 256GB SSD. Ngayon naman plus 480GB SSD siya. Ikabit na natin, madali lang naman ikabit yan. Yan. So ikakabit naman natin ngayon yung battery. Kaya natin tinatanggal yung battery para safe siya, hindi siya mag-short circuit gano'n. For safety purposes lang naman yan. Kaya tinatanggal. Karamihan talaga ginagawa yan. Mga technician tinatanggal yan pag mag-upgrade. Tanggal ng magkakabit ng RAM, magkakabit ng SSD. Tinatanggal talaga. Dinidisconnect yung battery for safety ng device na yan, yung mga board. So ayan, kakabit na natin yung battery ngayon.
So, ito nga, naibalik na natin yung battery. So, ibabalik naman natin ngayon yung cover na niya. Babalik na natin yung cover na to. Yan. Ganyan, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko tinanggal yan. Madali lang naman magtanggal yan. Parang nagtanggal ka lang ng cover ng speaker mo. Ganun din yan. Tornilyo lang yan. Yung nga lang, medyo sensitive yung gilid nito. Plastic. Gumamit ka lagi ng card pag magtatanggal ka. Yan. So, yan. Okay na siya. Naikabit na natin. Pati battery okay na. Wala man tayo nakalimutan. So, sige. Papakita ko ulit sa inyo mamaya yung pag binuhay na natin tong laptop. Okay, sige. So, ito na yung upgrading natin. Buksan na natin siya. Yan na natin siya. Yan. Yan. Buksan natin siya. Yan. Enter lang natin yung password. Ayan na. Ito yung natin, upgrading natin. So, titingnan natin ang partition niya. Ito. Ayan na agad siya ngayon. Malo na siya dyan. Yan. So, meron na tayong SSD yan. Pinangalanan ko na siya. Yan. So, hanggang din lang muna. Ayan, meron tayong bagong SSD card na bagong install natin. Upgrading natin. Ayan. Kasi ito yung dati kung saan nakalagay yung OS natin. Ayan. Ayan. So, na-upgrade na rin pala tong laptop natin. So, ano na siya? Windows 11 na siya. Hindi na siya Windows 10. Medyo mabilis na talaga siya. From 4GB RAM, naging 12GB RAM. Dinagdagan natin 256GB na SSD. So, ano yun? M.2 yun na card. So, dinagdagan natin siya ng card na para mas mabilis kaysa sa hard disk. Naging SSD na siya. Meron siyang SSD ngayon. Ayan. So, ano pa to? Empty. Ayan. So, hanggang dito na lang ang video natin. Sana nakatulong. Ayan. Sige. So, ulit nga video natin. Konting kaalaman lang. Ciao.